disciple nyo, pagpunta kayo sa church, dadala ninyo. Kasi ang salita ng Diyos, ang pagkain ng ating kaluluwa. Amen! Kaya hindi bali na magutom tayo hanggang bukas. Basta. 15 minutes. Yeah. Time is 4. Time is 4. Roma 8:11. Kung naninirahan sa inyo, yan po niya sosing, bakit? Roma 8. Ang Espiritu ng Diyos na siya rin bumuhay kay Jesus. Siya rin ang bumuhay sa inyong katawan na mamamatay. Sino sa inyo naniniwala kahit mamatay ikaw ay muling bubuhayin ni Kristo? Sino sa inyo naniniwala kapag ikaw ay nananampalataya kay Kristo, hindi ka na mamamatay kailanman? Amen. Ang Panginoon, nagtatanong yan eh. Naniniwala ka ba rito? Yeah. Ang Panginoon, mahilig yung magtanong eh. No? Kaya na ka, sabi ni Pastor Lino. No? Galing yung sa tanong ng Panginoon eh. Ang sabi ng Panginoon doon sa kanyang mga kaharap, mga disipulo, sino raw ako sabi ng mga tao? Ang sumagot sa Apostol Pedro, mabuti na lang. May hindi siya lang ang sumagot eh. Ang sabi ng Panginoon, ang sabi ni Apostol Pedro, ikaw po, ang anak ng Diyos na buhay. Yes. Sabi ng Panginoon sa kanya, ay, teka muna, wag muna yun. Sino si Kristo para sa inyo? Okay, sino sasagot? Sino si Kristo para sa inyo? Sino gusto sumagot? Sino nakakaalam ng sagot? Walang nakakaalam, kaya ang tinawag lang yung mga pastor eh. Kasi yung pastor, mahilig sumagot yan. Sabi ni Pedro, kayo po ang anak ng Diyos na buhay! Sabi sa kanya ng Panginoon, hindi mo kailangan mag-aral ng master's degree. Dahil sa napakahalaga mong pagkakaalam ng revelation na iyan galing sa aking anak. Sabi ng Panginoon, no? Yeah. Ikaw ay Pedro. No, kaya kung ikaw, sumagot ka ngayon. Sinabi mo, siya ay anak ng Diyos na buhay. Naku, sasagutin ka ng Panginoon ngayon. Ikaw ay Pedro. Yeah. At ikaw ay able naman kayo ng isang iglesia mas malaki pa nito. Sabi si Pastor Lino, nananatayo ng simbahan. No? Nana, Pastor, may kita sampu. Oh, yeah. Sabi nung batang pastor, ay nako, pag ikaw ay tinawag ni Jesus, sabi niya, sumunod ka, pastor ka. Yeah. Hindi ka hindi naman mahirap pang examen na bibigay sa iyo ni Kristo. Eh. Tatanong lang sa'yo ng Panginoon, sino ako? Sabi ng mga tao! Yeah. Eh, pagka ikaw ay isa ka sa mga tao, ang sagot mo ngayon, Panginoon. Mm-hmm. Eh, according sa Bible's full natin, pinanggalingan eh, ikaw ay Espiritu Santo. Sabi naman doon sa kapila, ikaw ay Ama. Ako, pagkakagulo isip mo. Ang dakilang guro na natuturo, walang iba, kung hindi ang pangalan, Espiritu Santo. Pangalan niya Espiritu Mabuti. Yes. Kung English naman yung Bible mo, Holy Spirit. Kung medyo NIV, Holy Ghost. No, pero kung tagaroon ka lang sa bukid, isang lingwahe, alam mo, very simple, hindi ka magkakamali. Ang Espiritu Mabuti ang kabaligtaran, ibig. Sino sa inyo lang? Sino sa inyo tumanggap na kay Kristo? Amen. Okay. Salam. Sino sa inyo tumanggap na kay Kristo? Amen. Yeah, taas yung kamay na tumanggap kay Kristo. Okay. Kung hindi mo pa tinatanggap si Kristo, bago ka umalis na yun dito, isa lang ang pinakamahalaga mong dapat gawin. Tanggapin mo yung nagbigay ng buhay na nagbayad ng kasalanan. Yes. Tanggapin mo si Jesus ngayon. Gawin mong Panginoon. Yeah. Humingi ka ng tawad sa mga kasalanan na iyong ginawa. Patulad ng kwento ni Pastor Lino, sa commander, dami na patay. Siguro man, wala ka pa napapatay. Maliit pa lang ang kasalanan mo.
pero kahit malaki, ang habang pag-ibig ng Diyos ay mas malaki pa sa Atlantic Ocean. Yes. Kaya kang patawarin. No? Kaya ngayong umaga, kung gusto mong tanggapin si Jesus, taas mo kamay mo. Kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus, mananalangin tayo. O meron pa rin itong hindi pa tumatanggap kay Kristo? Okay, kung ikaw ay nahihiya, okay, manalangin tayo ng pagtanggap kay Kristo. Sabihin mo, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako sa aking napakalaking kasalanan. Mula pa nang ako'y isilang sa mundo nito, tinatanggap kitang Panginoon. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Panginoon, mula ngayon, anak ako ng Diyos. Tinatanggap ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Salamat po sa buhay na walang hanggan, sa buhay na masaya at buhay na ganap. Salamat po, mula ngayon tatawagin ko ang Diyos na aking Ama. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Kung tinanggap mo si Jesus ngayon, no? Sino siya na tumanggap kay Jesus? Taas ang kamay. No, kasi merong dalawang klase yan eh. Merong isa, akala niya, tinanggap niya si Jesus. Merong namang isa, hindi naman. Akala lang natin, tinanggap si Jesus. Pag ang isang tao, yung panalangin natin, galing sa puso, humingi ng tawad. No, kailangan na hihingi ng tawad, hindi ka naman patatawarin. Kung hindi ka hihingi ng tawad sa kasalanan mong ginawa. Kailangan, ma-realize mo na ikaw ay makasalanan kasi si Jesus ay Mesiyas, tagapagligtas. Babayaran niya yung kasalanan. Eh kung sabi mo, wala kang kasalanan, walang babayaran sa'yo, hindi ka maililigtas. Yeah. At tatanggapin si Jesus, maniniwala na si Jesus ay namatay sa krus, muling nabuhay, umakyat sa langit, at muling babalik. Kaya ngayon, kung si Jesus ay tinanggap mo, kaso ka na tumanggap kay Jesus. Okay. Atay, tumanggap ka kay Jesus. Tumanggap po kayo, no? Nasaan po si Jesus? Ngayon, yung tinanggap mo, nasaan po? Puso. Ang tinanggap mo ay Espiritu ni Jesus. Kaya sinasabi, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa namang bagong nilalang. Yung Espiritu ni Kristo nakipag-isa yung iyong Espiritu. Sino sa inyo nakipag-isa na kay Kristo? Amen! Okay. Nasaan ngayon si Kristo, yung physical niyang katawan? Nasa langit. Nakaupo sa kanan ng Ama, Seat of Power. No? Ang Panginoon, hindi bakla na nandyan sa krus. Ganyan, no? Yung nakikita natin lagi. Hindi ganun. Kailangan kilala nyo, nasaan si Jesus? Ano ang kanyang kalalakayan ngayon? Yeah. Si Jesus ay nasa langit, siya ay naghahari doon sa lahat ng muli ng paghahari at pamumuno at pamamahala. Yes. Siya ay hari. Yes. At siya ay muling babalik bilang hari ng mga hari. Mm. And konti na lang itong aming babasan, ilang verse na ito. Kasi inagaw ni Pastor Sayo yung oras na. Diyan lang yan. Kung naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siya rin bumuhay kay Jesus, yes, siya rin ang bubuhay sa inyong mga katawan na mamamatay. Ay, naniniwala kayo kahit pag namatay kayo, bubuhayin kayo muli ng Diyos. Magpaginan. Yeah. Alam niyo kung bakit kayo, paano kayo bubuhayin? Pamamagitan ng Espiritu na yan at tinanggap niyo. Yes. Maraming tao, lito-lito, akala nila malapas sa kanila ang Espiritu mabuti. Kasama ng isang verse na. Galatia 3:5. Kaya sa sasabi, may Bible ka, no? Okay lang, kahit English. Mas maganda, Tagalog, Tagalog yung kami lang. Meron yung Tagalog ka, Galatia 3. Yan, sige, kahit English, okay lang. Sabi naman, does God give you His Spirit and work miracles among you because you observe the law or because you believe what you heard?
Ulit-ulit, kaya naman? Yeah. Sabi ito, does God give you His Spirit and work miracles among you because you observe the law or because you believe what you heard? Okay, tatagalugin ko na lang. Yes. Shortcut. Tinanggap pa ninyo ang Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya? Amen. Diba? Pananampalataya, ano? Hindi sa pamamagitan ng kautusan o ng gawa, ano? Sabi ng salita ng Diyos, paano merong mananampalataya kung walang mga aral? No? Kaya maraming tinatawag ng Diyos na pastor eh. Paano may mga aral kung walang susugo na katulad ni Kuya Jose, tsaka ni Kuya Rona, tsaka ni pastor at ng mga pastor? Ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig ng mabuting balita. Yes. Version ng dami ko kasi verse eh, no? Okay? Ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig ng mabuting balita ni Kristo. Okay, ngayon, ano, nanalangin tayo, ano? May tumanggap kay Kristo, ano? Nakita mo eh. May tumanggap. Yeah. Naiiyak pa eh. Bakit siya tumanggap kay Kristo? Pagkat siya ay nakarinig ng mabuting balita ni Kristo, ang tawag sa iyo ay mananampalataya believers. Yes. Gentile believers. Yan. No, dapat alam natin yung Bible natin, kaya binigyan ko kayo Bible. Alam nyo, hindi lahat ang nakasulat nyo sa Bible, pag hindi nyo alam yan, in-apply nyo yan sa sarili nyo, hindi yan makakabuti sa inyo, makakasama pa yan. Kaya dapat pasahin nyo Bible nyo. Ang Panginoon na tinanggap nyo, yan ang matuturo sa inyo. Yes. Yan ang pinaka-best na teacher. Pero may requirement eh, kailangan tatanggapin mo mga si Kristo. Baka mabasahin ang Bible mo. Nakarinig ka ng mabuting balita. Yes. At pag ikaw ay nakarinig ng mabuting balita, tingnan mo, mag-a-activate yung appetite mo, yung sikmura mo sa salita ng Diyos. Yes. Kasi yung kaluluwa mo, magkakaroon na ng buhay kasama ng Espiritu mo, Espiritu ni Kristo na tinanggap mo ngayon kung ngayon mo siya tinanggap. Amen. No, kaya anong tanong ni Apostol Pablo? Paano niyo ba tinanggap ang Espiritu ng Diyos? Yes. Sa pananampalataya ba? Yeah. O sa pamamagitan ng ilo sa lumang tipan? Pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig ng mabuting balita. Yes. Pag tinanggap mo si Kristo, kung tinanggap mo ngayon si Kristo, yan ay dahil na narinig ng mabuting balita ni Kristo. At ngayon, ang tawag sa iyo ay mananampalataya believers. Ikaw ay Gentile believers. Okay. Minabanggit ako kanina. Pag hindi mo naintindihan yung Bible mo na yan, hindi makakabuti yan. Makakasama pa rin. Bakit? Example ko lang. Diyan sa Bible na yan, may nakalagay dyan. Huwag kang kakain ng baboy. Napakasarap ang mga baboy. Huwag kang magkakain ng malbas. Eh, nakong haba na siguro ng malbas ni Pastor pag sinunod niya yan. Kung may lupa ka, kapitong taon, huwag mong tataliman. Hindi, mapapasama ka pag hindi mo alam yung Bible mo na yan. Hindi lang yan. Yeah. Hindi lang yan, ha? Marami pang nagtuturo ngayon. Alam niyo ba? Anong gawin ko sa buhay? Maghandog sa Diyos. Lahat ng tao sa Bible naghandog sa Diyos. Walang tao dyan na hindi naghandog sa Diyos. Pati si Kristo. Pati ang Diyos naghandog ang kanyang pungan. Ang iglesia ay handog ng sa Diyos. Lahat ng tao pag naghandog, yung biyanan ni Moses, naghandog, nakisama sa paghandog ng mga Israelita, pinigyan ng patalinuhan. Matindi ka ba rin naman, naging tagapayo pa ng mga Israelita. Si Jonas, mamamatay na sa ilalim ng isda. Nangako. Yung pinakamayaman sa silangan doon, si Job. Wala yan gawin, hindi ba? Hindi naman naging kapuyan. Alam nyo, pinalaya ako ng Panginoon dyan. Ang nakalaya ka dyan,
lalo kang magiging masaya, lalo kang magbibigay sa gawain ng Diyos, lalo kang magiging isang pagpapala. Anong sabi ni Kristo? Pinalaya ko na kayo sa lahat ng mga sumpa sa kautusan. Galatia 3:14. He redeemed us. Inubos tayo ni Kristo mula sa sumpa na kautusan ng safe sumpa para sa atin, sapagkat nasigura at sinusumpa ang bawat ibinibigin sa buong tao. 26, so in Christ you are all children of God through faith. Amen. 27, ang buhay mismo ni Kristo ang isuot ninyo sa inyo na parang damit upang kayo'y mabautismuan sa kanya. Hanggang 29, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at mga Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae, ay lahat ay isa na dahil sa inyong pakikipagkisa kay Kristo Jesus. At kung kayo kay Kristo, kayo lahi ni Abraham at nagpagpana ng mga pangako ng Diyos. Pangako ng Diyos! Alam niyo kung ano sa pinakamatinding pangako ng Diyos? Sa huling araw, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Yan ang pinakamatinding pangako ng Diyos. Kailangan, eh alam mo, kay Prophet Joy, sinabi rin yun ng Panginoon. Sa act, sinabi rin yun. Ang Espiritu Santo, yan ang nagdadala sa atin sa lahat ng tagumpay ni Kristo. Kaya huwag kayong maniniwala na wala pa sa inyo ang Espiritu Santo, hindi totoo yun. Pag tinanggap nyo si Kristo, yung totoo tumanggap pa. Yung totoo tumanggap, kasi marami na, hindi talaga tumatanggap, nguso lang. Yung totoong tumanggap kay Kristo, ang Espiritu ni Kristo, ang Espiritu ng Diyos, ang Banal na Espiritu ay nasa sa'yo. Noong si Apostol Pablo nangaral sa mga hentil, si Apostol Pedro, pinatawag siya ng isang hentil na sundalo. Ano yung sundalo kasi, may anghel nagpakita. Sabi ng anghel, natuwa sa iyo ang Diyos sa iyong pananalangin at pagtulong sa kapwa. Ipatawag mo si Pedro. Acts chapter 14 niya tayo. At habang si Pedro ay nangangaral sa mga hentil, silang lahat ng mga hentil ay napuspos, napuno, tumanggap na Espiritu Santo. Huwag kayong tutulad kay Kristo, mayroong kalapati. Wala na kayong makikita kalapati ngayon. Huwag kayong magmakataas na kayo eh, katulad ni Kristo. Huwag din kayong magkatulad na, ay kami Hudyo, nasa ng dilang apoy. Walang dilang apoy. Ang mga hentil na sumampalataya kay Kristo ay pinagkalooban ng pangako. Pag ang Diyos ay nangako, yes and amen. Meron bang pangako ang Diyos na hindi mo matatanggap? Pag ang Espiritu ni Kristo, pag si Kristo tinanggap mo, pupunta ka pa lang sa kawalang yan, pasawain ka na, nagsasalita. Sigurado, pupunta ka sa langit. Bakit? Hindi ka pwedeng mabuhay na ikaw mamuhay sa kasalanan pag nasa iyo ang Espiritu mabuti. Sapagkat siya ay kalaban ng evil spirit, ng Espiritu masama. Huwag kayong maniniwala, ay nahulog ako sa kasalanan, sa kasamaan, hindi totoo yun. Lahat ng gagawin ng mga katawan natin ay dumadaan yan sa isip, kaluluwa. Sasalangin niya ng kaluluwa. At yung kaluluwa na yan, pag wala si Kristo, matimbang yan sa kasalanan, sa ibig. Gagawa yan ng ibig. Masama. Pag tinanggap mo si Kristo, yung kaluluwa mo na yan, yung isip, i-influensahan niyan ng Espiritu mabuti. Matututuyang magmahal sa asawa. Kaya kayo, mahal naman ko na asawa. Lagi na masaya. Salamat sa Panginoon, kundi niya ako sinama sa kanyang tagumpay. Napakarami ko na siguro pinaiyak na tao, binalanggiyan. Baka pati ako, baka patay na rin. Kasi every time nagagawa ka ng kasamaan, yan ay nakakasama, hindi lamang sa iyong ginamang, pati sa iyo. May natututunan po tayo? Yes! Napakarami yung verse dito. Para
halaman natin na lahat tayong tumanggap kay Kristo'y pinagkalooban ng Espiritu Santo. Yes. Ang bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng Espiritu Santo upang ating maunawa kung anong uri ng kaloob ang nasa sa atin. Huwag kayong maghintay ni Kibuloy na hihinyaan pa kayo ng hininyang bagret. Kakamin mo, Espiritu Santo. Nasaan niyo na ang Espiritu Santo? Sabi ni Jesus, hindi ko na kayo iiwanan ni papabayaan kayo. Kasama natin ang Espiritu Santo. Huwag kayong maniniwala hindi mo kasama ang Espiritu Santo. Sabi ni Apostol Pablo, hindi nyo ba alam na nasa sa inyo, kayo ay tirahan, kayo ay templo ng Espiritu Santo? Amen. Kasi ang isang tao, kapag hindi niya alam na kasama niya ang Espiritu Santo, katuwayan ng kaulang. Kasamaan. Huwag niyo tanggalin sa isip niyo na wala sa inyo Espiritu Santo. Kasama ninyo si Kristo. Yes. Ang Espiritu ba ni Kristo, evil o ano? Good. Holy. Mabuti. No? Napakarama kami kong verse dito, patong-patong. Yeah. Gusto niya ta, gutom na tayo, kakain na tayo, sana lang. Yeah. Roma 8:9. Yeah. Roma. Yes, Father, pakipasa. Yeah, Roma 8:9. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang tao nito. Yeah. Napakaraming verse. Kapag wala ang Espiritu ni Kristo sa inyong puso, kaya niyong sumpahin si Kristo. Pero pag nasa inyo si Kristo, tinanggap niyo, hindi niyo pwedeng sumpahin si Kristo. Bakit? Nasa inyo ang Espiritu Santo. Isang patunay yan na ang Espiritu Santo nasa sa atin. Yeah. Kasama natin. Huwag inyong maghintay ng mga may dilang apoy. Mayroong mga bumubuga-buga lang ng bagret. Mundo, may mga tao inutusan. Kasi may mga tao sa Bible, inutusan. Puntahan mo si Pablo, nandoon. Patungan mo yung kamay mo, kasi nagulat. Sabi ng Panginoon, sa mga Hudyo, huwag kayong aalis sa Jerusalem pag hindi kayo napagkakalooban ng Espiritu Santo. 40 days, nagturo ang Panginoon. No, nangalat sila, pagdating sa Samaria, nangaral sa mga Hudyo, Samaritan. After noon, pagdating ng Acts, lahat ng pangangaral ni Pablo, ito na ang tinuturo tungkol sa Espiritu Santo, tungkol sa Hudyo, tungkol sa Hintil ng mananampalataya ni Kristo. Ay, natutunan tayo? Yes! Kasi kakaya na tayo, tapos na. Tama na po. Tapos na oras. Tayo po tayo, tayo po'y manalangin. O Diyos na mabuti, yes, Lord. Salamat sa parada ng tagumpay. Yes, Lord. At sa mga tagumpay pa na ibibigay mo po sa mga kaluluwa na rito. Sa mga anak mo. Yes. Salamat, Panginoon, sa mga pastor na naririto. Yes, Lord. Na ginagamit mo upang maraming tao ang sumampalataya. Yes. At magkaroon ng Espiritong mabuti. Yes. Maraming salamat po, Ama, sa hapong ito. Sinasamba ka po namin. Salamat po sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan natin.